iligal na panlalambat ng kalapati sa La Union inalmahan na. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Umalma ang sangguniang panlalawigan ng La Union sa tumataas na kaso ng iligal na panlalambat ng kalapati o racing pigeons. Ayon sa isang mambabatas, ang naturang kalakaran ay mayroon pa rin partikular sa mga bayan ng Santo Tomas, Aguo at Aringay kung saan naglalagay umano ng patibong na fishnet ang mga lambateros para sa mga pinagkakarerang kalapati. Saka ipopost online upang tubusin ng may-ari sa itinakdang halaga. Tinalakay ang usapin sa umanong iligal na aktibidad dahil sa posibleng epekto sa kalusugan at disgrasya sa hayop ang maidudulot nito. Dagdag ng mga babatas, bagaman isa ng sports sa ilang komunidad ang pigeon racing at naging bahagi na ng kultura ng mga Ilocano, kinakailangan pa rin na maaksyonan ng naturang insidente para sa kapakanan ng hayop at iba pang wildlife. Nakatakdang pag-aralan ng Committee on Environment and Human Ecology and Security ang naturang usapin para sa kaukulang aksyon. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.